Hello po Master, kamusta? Ang lesson natin for today ay tungkol sa circle of fifths. Ang circle of fifths ay visual presentation ng major at flat key na makikita nyo sa diagram. May makikita kayong sharp sa paikot na clockwise sa kanan, at flat sa ikot na counterclockwise kaliwa. Pero mamaya natin pag-usapan ang flats. Tinawag na circle of fifths. Una, dahil sa pag-ikot nito clockwise, meron itong 5 major key interval progression, hanggang dumating sa kasunod na letter of key. Ginagamit rin ang chart na ito ng mga professional musician o mga sight reader para malaman ang panimulang key ng isang piyesa ng musika o kanta. Para mabasa ang circle of fifths, ang C sa itaas ay ang panimula. Ito ay common na 0 o walang sharps o flats. Tandaan natin para sa lesson na ito na ang key mula C, D, E, F, G, A, B, balik sa C, ay ascending at descending lang palagi. Magsimula tayo sa key of G na may isang sharp, papunta sa key of D, na may 2 sharps. Ang sinasabing 5 key interval ay mula G, A, B, C, hanggang D. Tingnan ang video. Sa C, kaya sinabi na 0 yun. Kasi, ito explain ko. C, D, E, F, G, A, B, C. Wala siyang sharp at flat. Siya yung panimula. So, ito yan. Kaya sinabing circle of fifths. Kasi mula C, bibilang ka ng 5 key. 1, 2, 3, 4, 5. So, mula C, 5 key napunta tayo sa G. So, mula G naman, papuntang D. G, A, B, C, D. So, 5 key uli yun. G, A, B, C, D. So, mula D, D, E, F, G, A. Galing ng A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. Then, galing ng E, papunta sa B, E, F, G, A, B. Bibilangin nyo, 5 key ang interval nila. Kasunod dun sa papuntang next key. B, C, D, E, F sharp. Dito naman sa mga letter na nasa loob, yung mga minor, makikita nyo sa loob ng may letter A, E, B, F sharp, C sharp, G sharp at D sharp sa clockwise. So, ito yan. Yan yung mga minor ng mga major key natin na nakatapat dyan sa letter. Halimbawa, yung C, major C, relative minor niya ay A minor. Para makuha nyo ng mas madali yung minor key, kahit hindi ka nagbabasa ng nota. Halimbawa, sa C, bababa ka lang ng whole note and half note. Yun yung minor key niya. Mula sa C, yan yung A minor.
Then, halimbawa sa G, ang nakalagay sa kanya ay E minor ito. Full step down and half step. So, naging E minor. Then yung B, full step down A, then half step G sharp minor. Ngayon, kapag nagko-compose kayo ng song o meron kayong gustong i-practice na mga chord progression, yan, halimbawa nasa key of A ang gusto nyong laruin, full step down, then so alam nyo ng relative minor ng key of A ay F sharp minor. Then kung nasa D kayo, full step down, then half step B minor ang relative minor niya. Kung E, full step down, D, and then ang half step C sharp minor. So magagamit nyo pag nagko-compose kayo ng mga song o meron kayong gustong i-jam ng mga chords. Alam nyo yung pwedeng gamitin na maging minor, relative minor ng isang chord progression. May dudugtong nyo siya. And then dito naman tayo sa circle of fourths dito sa mga flats. So panimula pa rin natin yung C. Ang first natin key ay F. Circle of fourths kasi 1, 2, 3, 4. Mula F papuntang B flat ay 3 and a half step. And then mula B papunta ng E flat. B, buo, 2, 3, 4, E flat. 1, 2, 3, up. From B flat, 1, 2. So, ang relative minor din yan, mula F. And then mula B, B flat. G minor, and then E flat, C minor, A flat, and then D flat, kung mapapansin nyo yung kanina sa G, sa mga major key, kumbaga yung pattern niya pare-pareho lang. Then pag dito ka sa D, halimbawa ganun pa rin. So kahit B flat, E flat, A flat, Para mabilis matandaan ang circle of fifths, gumamit ng mnemonic words sa bawat major key pa clockwise. Halimbawa, go, down, and, battle, father, Charles. Ganon din sa mga flat key, gumamit ng mnemonic words sa bawat key ng counterclockwise. B, E, A, D, G, C, F. Halimbawa, boy,
Eat. A. Donut. Girl. Juice. Fudge. Tandaan, huwag isama ang C dahil ito'y zero sharps at flats. So, hanggang dito na lang muna, Master. Hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-subscribe.